Hello po guys, welcome po sa Simpleng Luto ni Inlay. Dito naman po tayo, meron tayong bagong recipe ngayon, sutanghon. Okay? So ito yung mga ingredients guys ha. Meron tayong 250 grams na sutanghon, binabad na po yan para lumambot, binabad ko sa tubig. And of course, meron tayong Chinese pitsay, isang buo po yan. Saka meron tayong pork, mga raw 2 grams yan. Kunti lang. Okay. So, meron din akong na pinakuluan na atay. Depende po kung ano yung gusto nyong idagdag pa. So, nagdagdag ako ng atay ng manok. Okay. So, of course, meron tayong atsal, yung bell pepper. Meron din tayong carrots. Yung spring onion. Okay. Saka, yung natin. Siyempre yung bawang, 3 piraso, saka isang pirasong sibuyas. At saka meron tayong 2 kutsarang soy sauce. At saka ito yon pampalasa. Maglagay tayo ng oyster sauce. Okay? Masarap to sa sutanghon. Meron tayo isang kutsarang asin. At saka mamaya nandahan na natin paglagay, baka masubrahan naman. Kasi meron na tayong oyster sauce. At saka mayroon akong dinagdag na pampalasa, maganda sa aroma, pampaamoy, yung prito na yung garlic, okay? Mga 4 na piraso yan. Mamaya yan, pagluto na, lagay natin toppings lang po. Kasama po ng dahong sibuyas. Okay? So yan na po. Susunod na, luluto na natin. Okay? So yan na guys. Sa proseso na po tayo, lulutuin na po natin yung sutanghon. So, ilaw tayo ng gas. Yan. So, naglagay ako ng kunting mantika. 2 kutsara ng mantika. So, yan. Hindi natin kunti. Lagay natin itong 2 pirasong bawang at saka 1 piraso. Hayaan mo na mag-golden brown. Susunod na natin itong sibuyas. Sunod na po natin yung karne guys, yung pork. Tayo ng kunting tuyo. Yan. At tatakpan natin. Mamaya ng konti, mga 3 minuto, lagay natin. Half cook na po yung pork natin. Sunod natin itong atay ng manok. Tatakpan natin ito. Yan guys, half cook na rin yung yung atay natin sa atay ng manok. Parang bululok ngayon na. So, pwede natin isunod yung yung gulay. Or ito, kasi yung iba lalagay muna ng tubig at saka bago ilalagay itong pagkulo. Yung sa akin, igigisa ko muna to. Yan. Mix ko para ma-mix yung flavoring at mawala yung langsa ng gulay. So, ganyan yung style ng pagluluto. Pero hindi naman masyado matagal para
hindi naman talaga maano yung ano yung texture, okay? So, yan. Lagay tayo ng kunting asin. Ito, mamaya-maya ng konti kasi maglagay na niyan kasi madaling ano yan, naguro. Okay? Tatakpan muna natin ng mga 2 minuto, guys. So, yan na po yung itsura, guys. So, hindi na masyadong ano yung gulay. Lagay na natin yung ano, yung tanghon natin, okay? Paglagay niyan, pwede natin lagay itong ano, bell pepper, okay? Ayan. So, bakit nagtaka kayo na hindi ako naglagay ng tubig? Kasi may natira pang tubig dyan eh. So, halo natin. Huwag muna tayo kukulo ng tubig. Direkta na yan dyan. May tubig pa natira. Mamaya-maya ng konti, tingnan natin na medyo luto na yung sutangon natin, saka tayo dadagdag ng water, okay? Yan lang, ganyan. Lagay na natin itong bell pepper, okay? Siyempre, yung soy sauce natin, kunti lang. Mga 2 kutsara, lahat-lahat. Kasali niyo yung kanila. At saka yung oyster sauce natin. Guys, yan. Halo-halo natin yan. Halo natin. Okay. So yan guys. Kasi medyo tuyo na yung ano. At saka hindi pa masyadong luto yung tanghon natin. Lalagay tayo ng kunting tubig. Okay. Pwede hindi na ubusin kasi ano eh, masabaw na. Hindi maganda. Yan. Kalahati lang yung nilagay ko. Pag kulo niyan, pwede na yan. Okay. Huwag pa na yung ganun kasi paluto na siya eh. Antay lang tayo ng konting minuto. So yan guys, luto na po yung tanghon natin. So, yan na po ang itsura. Yan. So, yan na po. So, siyempre, off na natin yung gas. Kukuha tayo ng lalagyan. Okay. Careful. Yan na po guys. So, ang huli nating ano, lalagay, of course, itong spring onion. Dahon sibuyas. Yan. Saka yung pinito natin na garlic, pabango yan. Okay. Sarap din pag lagyan natin ng yung lemon sito, yung maliit na lemon.
natin. So, yan na guys. Dali lang. Luto na po yung ano natin. Yan na po. Yung tango natin. Okay? So, sana po na-enjoy nyo yung ano, luto natin. At sana nagustuhan nyo yung recipe. Sutanghon. Okay? So, happy eating po. Thank you po. Thank you. Sana subscribe po kayo at patuloy kayong susuporta sa channel ng Simpleng Luto Ninyo. Thank you po. Thank you.